Ay, salamat. Nakakasimula na si Darling sa trabaho. Kahit paano makakabayad na sa utang. Makakaraos-raos na rin. Suko pa naman si Manang, hindi pa kami nakakabayad. Matagal-tagal na rin yun. Tingnan ko nga yung mga utang dito. Saan na ba yun? Ito. Kay Manang. 1,800. Laki-laki pala. Kaya pala galit na galit si Manang. Kuryente pala. Munti ka nang naputulan. Sunod na buwan. Unahin ko muna to sa kuryente. 1,500. Kay Aling Betchay, 200. Sunod na sahod. Ito naman sa bigas. Aba, mukhang walang matitira sa sahod ni Tinoy ah. Pero okay na rin yun. At least makabayad, makautang na naman. Sigurado na to. Makakabayad na ako sa utang. Notebook pa pala ng dalawang bata. Notebook. Kailangan na itong mabili. Oh, Darling. Oh, Darling. Ba't bumalik ka kagad? Ay, gilaay ko eh. Padung to duty, grabe. Gilaay ko sa lapok hindan. Uli ko. Uli ko. Kapoy kang duty lapok hindan eh. Kapoy ka giyon. Sas malamang lapo kasi umulan ang umulan. Yun lang ang dahilan mo. Putik yung daanan. Ikaw ba yung maglakaw ng pating lapo ka? Sabi, sige, unakuhan masyadong buhay yung trabaho ko rin eh. Alam bang nililista ko na yung mga bayaran para pag sahod mo nakaredy na? Babayaran lagi na. Ngita ko lang trabaho ko eh. Hindi ko kuha na to eh. Ko eh. Asos, kahit anong pangita mong lang trabaho? Ayan, trabaho na yan pero hindi mo pa rin tinuloy. Anong trabaho gusto mo? Sabi tao kasi magreklamo. Ikay duty oh. Para mabayaran ng utang niya. Ikay duty. Dapat tilapo ka ron. Lapo kayong daan eh. Laay kasi kung ano. Naku, batugang ka talaga, Darling, no? Daming dahilan, di ka na uubusan ng dahilan. Pati pa bukatan ng safety belt, di lang issue na ko, bukat yun eh. Kapoy, duty eh. Malamang kaya nga may safety belt, pero di ka malalaglag. Kaya tumakit ka sa matataas. Kaglikra mo niya, ikaw pa niya trabaho. Paano na ito mabayaran? Kuya eh, punatan ng utang niya po na eh. Buhi rin niya po tag, kuwan eh, mangutang tayo eh. Sus, kontento ka na sa buhay sa mangutang? Di na nga tayo papautangin? Sa haba nito, oh. Duty bitaw ko pa doon, duty ko, pero pwede malapukas dan. Uy, ayaw ilakaw eh. Lapo kayo. Ano gusto mo mag-adjust na sa'yo yung lapok? Malamang ikaw mag-a-adjust sa daan. Kung saan yung walang lapok, doon ka dadaan. Nasaan yung utak mo? Ako siya kumanahan, kung duty ron. Duty eh. Di ka, duty. Bumalik ka sa trabaho. Bumalik ka sa trabaho. Salantado ka, ha? Di ka mag-get. Ha?